Nandito na kami sa Quiapo. Ang simbahan ng Quiapo. Ayan po, magandang hapon at dito nga kami sa bahay kasi natid namin si Bibi. Sir Simana yan. At Sir Simana uli. papunta na kami ng Maynila ni Ami. Dito sila noon na si Pula. Bakit ka raw natawag na Pula? Si Kuya Noli yan. Ano yan? Yung James Reed. Oo. Biglang rinivised Tinagalog. Naging James na. Kasi may nagtatanong bakit daw Pula yung pangalan mo. Ayan, so kaya nandito na kami kasi tapos na yung kubo. Dito na sila titira tapos na yung kubo doon. Dito na sila titira. Hindi mo na namin. Iwan yung kubo. Si Bonjing may ginugupitan. So wakas at nakalaya na rin. Opo, pipirito ng turon. Toronto, Canada. Yan yung Toronto, Canada. Karing country, ko pa Manila o na kuniwani mo na. Abang-abang na kami ng Super Lines. Ungod pang gurang. Kami drive ko ng Kubo Silia. Right. Sana maging okay yung lakad namin ngayon at pray tayo. Sana maging okay din yung biyahe. Walang aberya. At sa pabalik-balik namin puntang Maynila, parang napakalapit na lang ng Maynila. Sanay na sa biyahe. Yung gamit namin, nakaabang na rito. At yung motor ko, iwanan ko sa kapatid ko para maghatid sundo sa anak ko. Tinanggal ko yung top box. Ayun yung motor. Okay. Andito na kami sa may Naga. Diyan siya kami sa CR. Time check natin ay 5:08. 3:54 umalis. 3:54. Nakasakay kami 3:54. Para maaga tayo makakarating dun sa Maynila. Ayan, gumagabi na. Galing na sa labas. Ayan. At dito tayo ngayon sa Ragay, sa Marinesor. Time check 7:32. Break time. Break time. Stop over. Kain muna. Siyempre may baon kami. Ito yung adobo na niloto ko. Ang tao. Ihi muna. Ano? Maria? Share na muna. Ito po ang mga computer sa harapan. Kanino po itong kape? Kape. Saan kita? Diyan na lang oh. Saan tayo sa labas?
lamisa. Malawak naman. Hmm? Kape. Kain. Adobo. Ulit ka. Ito? Dami. O, magpabay tayo ng pansumot. Buka. Oh, diyan.
Gusto na kumain. Ito yung sinakyan namin na bus, oh. 11:39 yung bus number niya, body number. Gilid ng kalsada. Siguro kabisado nyo na to eh. Kasi pagbalik-balik namin. Unang stopover, Naga, tapos ano, Ragay. Hindi namin naubos yung baon. Ang dami. Ayan at pabalik na ulit kami sa loob. Tapos lang kumain. Sasakayan na yung mga pasahero. Palis na Super Lens, patungo rin ng Cubao, Ordinary. Kami sa PITX kami bababa. Tara. Sakay ulit. Yan, dito namin sa loob. $7.58.
sakay kami ng bus. Papunta na kami ng Santa Misa. Sakay na kami pantang Quiapo. Nandito na kami sa Quiapo. Ang simbahan ng Quiapo. Sakay ulit kami ng jeep papunta ng Santa Misa. Nakababa na kami ng jeep. Bumibili sa amin ng almusal. Ano meron eh? Anong kuha? May? Ano? Palabok. Palabok. Malapit kami sa bahay ni Bayaw. Ayan, hanggang dito na lang ang vlog na to. Ayan po, at dito na kami. Bukas punta na kami PGH para ipasa tong result. Ayan, bye bye.